for today's trip is maglilinis ako ng keyboard ko. So medyo matagal-tagal na din to na keyboard sa akin, mga around 2 years na ata mahigit. So ito yung makina K600 na 68 keys. Para ito ata yung Gen 1 kasi may Gen 2 na ngayon. Parang out of stock na ata to sa sa Shopee, or saka to sa Shopee ko kasi ito nabili. So parang out of stock na ata to. Pero meron pa mga bagong meron silang mga bagong generation na ganito. So sobrang solid pala. So ito yung specification niya. So konting lang, overview lang sa specs niya. Meron tong 3 modes ata to. Pwede siya sa Bluetooth at saka 2.4 GHz. Then pwede siyang mag-connect simultaneously sa 3 device via Bluetooth. So meron siya dito. And ewan ko kung nasa na yung dongle, baka nandito na sa likod. Currently, ito yung ginagamit ko na keyboard. Sobrang liit lang niya. Ayan, ito yung itsura. Ayan yung model niya, K600 V68W. In 200 mAh yung battery niya. So medyo matagal na din tong hindi nalilinisan at sobrang nakikita ko na yung mga dumi-dumi sa ilalim. So kailangan ko tong linisan na talaga. And ipapakita ko na lang through sa video na to. And let's go. By the way nga pala, sa packaging nito, meron tong kasamang ito, pickup puller at saka switch puller na rin, parang isahan na lang. Then meron ditong syempre dongle, and meron din tong wire. Papakita ko lang sa inyo kung nakalimutan ko na kung anong switch to. Basta to. Wait lang, papakita ko na lang. Medyo matigas. Uy, ang dumi. Ewan ko kung kita pa dyan. Aray ko. Grabe. Ang dumi. Then, so ito nga, puti. Hindi lang ako sure kung anong pangalan ng switch na to. Pero medyo clicky siya. Ewan ko kung rinig ba. White switch po. Supported nito 2 at saka 3 pins ata. Pwede mo i-selpak dito. So hot swappable to. So pwede kang magpalit-palit ng mga keys. Then ayan, ito itsura. So ewan ko kung preload na ata to. Ayan. Then so tatanggalin ko muna to lahat. Camera ko. Tatanggalin ko muna lahat kasi meron ako nakikita sobrang kapal na ng alikabok. So ito yung disadvantage pag puti yung yung keyboard at saka yung keycaps ko. Naku po. So kailangan ko tong sabunin. So may hininda na ako dito sa gilid na parang lalagyan. So ilalagay ko tong mga keycaps ko. So sasabunin ko to at saka ibabrush. So hindi naman to double shot keycaps to. So hindi ka hindi siya basta natatanggal tong mga words dito. Ayan. So sobrang goods. So simulan ko na pagtanggal ng isa-isa ng mga keycaps, tapos isusunod ko yung mga switches. Ayun, aray ko. Nasama pa yung switch. Ayan, natanggal ko na lahat. Meron ako nakitang kulay itim dito sa gilid. Ewan ko kung ano to. Shit, ay pumasok.
Putik na yan. Ewan ko kung ano to. Ayan, no. Sobrang tagal na. Hindi ko nalinisan. My goodness. So, ito na yung... Ayan. Tatanggalin ko din to. Tama ko to sa aking lilinisan. Sobrang dumi, grabe. Dito din. So may rubber pala siya dito. Ito. Ayan. So ito, punas-punasan ko muna to ng ano lang. Okay lang siguro to. Then ito yung PCB nya. O ayan, may nahuhulog pa na alikabok. Good. Gulay. Muna kung pwede ko ba itong tanggalin. Oops. Ayan. Meron siyang battery. Ayan na po. Ito na yung itsura niya. Wait lang. Pwede ko ba itong tanggalin? Natakot ako. Baka maputol eh. Kung kaya ko itong tanggalin. Pero ito. Ayaw, matigas. Paano ba to? Naku, baka masira ko, friend. Ayaw ata matanggal. Paano ba to? Hindi ko na lang siguro tatanggalin. Naku, natatakot to. Wait lang. Ayaw matanggal eh. Tigas. Wait lang. Medyo matigas siya, guys. Ayan, natanggal na. Ito na yung main PCB niya. So, goods na goods pa naman. Ayan, guys. So, ito, pupunasan ko lang to. And, ito, naka-ready na din dito yung mga huhugasan ko. Ayan na. Ito, lalagyan. And, nasasabunin ko yan, guys. Para malinis. Ewan ko ba dito, baka ano to eh. Baka mag-rust to, baka punasan ko na rin to. Ito lang yung mga keycaps lang yung nagsasabon ako. So let's go. So para naman dito sa mga keycaps, hand soap na lang yung gagamitin dito. Pero nasa sa inyo na rin yun kung anong gagamitin nyo. Sa akin ito, hand soap lang. Pwede kayo gumamit ng sabon. Sa inyo na yan. Tsaka gaya ng sabi ko, mukhang hindi ko na ito babasain. Baka magkalawang. Ito may parang metal ata ito eh. So hindi ko na ito babasain. Then pa-brush ko na lang tong mga keycaps. Babad ko muna sa tubig. Tapos ibabrush ko. Medyo madilim pa dito sa CR. Ayan, aray ko.
ayan, papatayin ko muna yung mga keycaps ko bago ko isalpak, syempre. Para masiguro naman natin na hindi mababasa yung PCB ko. Ayan. And ito, pupunasan ko lang to. Syempre, hindi ko to babasahin. At saka ito. Then, itong frame ng ng keyboard. Ayan. Kasama yung battery. So, ayan. Then, dito. Ayan. Ito gagawin natin. So, bago ko isalpak yan dito sa ko, kailangan tuyong-tuyo siya na walang tubig kasi ito nanuno itong mga tubig dito so papatuyin ko yun ng mabuti bago ko ilagay sa keyboard. So ayan, mag-wait muna ako hanggang matuyo. Tuyo na, so pwede na natin isalpak to. So pupunasan ko na lang bago ko isalpak sa mga switches. So ibabalik ko muna yung mga switches at saka screws. Napunasan ko na rin yung ito PCB. So balik na lang, balik tawag dito. Babalik ko na yung to, ewan ko ano tawag dito, basta ito babalik ko to. Pinunasan ko lang, hindi ko binasa, mahirap na. Yeah. Malinis na siya tignan. Yeah. Ayan. Yay. Parang may dumi pa rin. Right ko. Ayan. Medyo malinis na siya. Ay, malinis na. Hindi medyo. Malinis na talaga. Siyempre. Ayan. Medyo nangingitim na yung mga switches ko. So, nagbabalak ako bumili sana. Pero so di pa naman sira, so hindi muna ako bibili na lang muna yung gagamitin ko for now. Ayan. And isasalpak ko na tong mga keycaps dito since naman okay na, natuyo na siya. Ayan. Tuyo na siya guys, so sasalpak na lang dito. Ayos. Pinicturean ko, may guide ako, no? Baka makalimutan ko kung saan ko ilalagay. Ayan.
sundan na po. Ayan, presentable na siya tignan. Hindi lang klaro kasi madilim. Ano ba yan? Okay, ito. Ayan. Opya. Ayan, presentable na siya, di gaya kanina. Ayan, after ilang years. I mean, months pala. Naalinisan ko na rin yung keyboard ko. And thank you so much guys sa panonood. Yun lang po.